Diba? Oops, busin natin. Ay, ang dami ata. Tapos, sa kanila, diba? Tsaka parang ang lamig. Ang lamig niya, in fairness. I like this, Sana okay siya at sana mawala yung breakout. Hi guys! Welcome back sa ating channel! If you are new here, hello and kamusta ka? My name is Lili at gumagawa ako ng mga DIY tutorial videos. So, if mahilig kang mag-DIY katulad ko, then consider subscribing to my channel first and hit the notification bell button para updated ka sa ating mga future uploads. In today's video, as you can see on the description box, ay gagawa tayo ng DIY moisturizer. At simple lang naman yung mga ingredients natin. So, tatlo lang ang kakailangan natin. At ang unang-una ay ang fractionated coconut oil. So, ito po yung fractionated coconut oil. Ayan. So, pero bago ang lahat, gusto ko lang munang i-share sa inyo, ano ba ang difference ng fractionated coconut oil sa regular virgin coconut oil? So actually, before ko rin kasi tinry itong gawin, sinearch ko rin, ano bang fractionated coconut oil? Ano bang nagagawa nito sa skin natin? So basically guys, ang fractionated coconut oil at ang virgin coconut oil ay, when it comes sa benefits, ay same lang naman. Pero the good thing about fractionated coconut oil is, since dumaan na siya sa process of fractionation, or yung paghihiwalay-hiwalay ng kanyang mga fats, mas nagiging odorless at tasteless na rin itong fractionated coconut oil. Wherein, yun nga, so kung tasteless at odorless na siya, mas okay siyang i-apply sa ating skin. Pangalawa, since napaghiwa-hiwalay na yung kanyang mga fats, dalawa na lang yung natira eh. Actually, yung medium chain triglyceride, I'm not sure, tsaka yung lauric acid na lang. Yun na lang yung dalawang natira na fats doon sa fractionated coconut oil. So, kapag, kapag nasa lower temperature siya, yun, nagiging ano pa rin siya. It stays liquid on a lower temperature. Unlike doon sa regular virgin coconut oil, kapag nilagay mo siya sa malamig na temperature, nagsosolidify siya, diba? So, the good thing about dito sa fractionated coconut oil is, kahit nasa malamig siya na temperature, kunwari nasa AC room ka, hindi siya magsosolidify. It will stay liquid. So, one more thing, actually, gumawa ako ng mga notes ko para hindi ko makalimutan yung mga sasabihin ko. So, yun nga, yung fractionated coconut oil, it stays liquid even on a lower temperature. Will not clog your pores or cause breakout. So, very, very good siya na gawing moisturizer. Lalo na sa skin type ko, ako ay combination of super duper oily and super duper dry skin. So, diba? I'm not exaggerating, pero talagang ganun talaga yung skin type ko. So ito ay more, so yun nga, since fractionated na siya, it's easily absorbed by skin. Maintains longer shelf life, it's odorless, it's tasteless, and it's good for external use. Yun. So, well, when it comes to benefits, sabi ko nga sa inyo, almost the same lang sila ng virgin coconut oil. So, ako naman, mas preferred ko lang itong fractionated coconut oil kasi yun nga, mas absorbent siya, hindi siya ganun kasi pag tinry mo siyang i-apply sa skin mo, ano siya tawag dito, ang bilis niyang ma-absorb. So, kahit sa hair, hindi siya, yun kasi yung ayoko sa, sa tawag dito, regular virgin coconut oil. Yung mama ko pala, actually, mahilig siyang maglagay ng virgin coconut oil. Actually, iniinom niya yun sa umaga, pinagmumumog niya sa gums niya kasi maganda rin daw yun sa gums. Tapos, tawag dito, nilalagay niya sa buhok niya, nilalagay niya rin sa skin niya. Hindi nga siya makatulog actually kapag wala siyang coconut oil. So, si mama naman, nilalagay niya ng different kind of essential oils, kung ano-anong essential oils ang nilalagay niya. So, in fairness naman, nawawala rin naman talaga yung amoy. Pero kasi minsan naiiwan yung parang yung medyo maanta niya. Yun yung ayoko kasi sa yung regular virgin coconut oil. Tapos, sa price difference naman, yung ganito kalaki, 100 ml is, nabili ko to ng 99 pesos. I think naka-sale siya. Pero hindi naman din talaga ganun kamahalan. Yung iba nasa 150, 139. Yung ganito. Pero pag bibili ka kasi ng 1 liter, nasa 1,000 plus. Unlike yung regular virgin coconut oil, kapag bumili ka ng 1 liter, no, nasa mga 300 pesos lang. 'Di ba? So, depende na rin lang yun sa brand. So, ayun. Without further ado, let's start the video!
try natin siyang, hindi ko alam kung paano kung i-apply. Hindi kasi ako sa'yo nag-apply ng serum. Pero, sa nakikita ko, yung ginagawa nung iba, diba nilalagay lang muna nilang paganyan. Diba? Oops, basin natin. Ay, ang dami ata. Tapos, sa kanila, diba? Sabi kasi parang hindi daw maganda kapag yung, oh, bango, amoy peppermint. Pero napakasate lang. Maamoy mo to, yung tea tree oil. Pero hindi masyadong matapang. Pero mas marami naman yung nilagay natin tea tree oil, diba? Ayan. So, sabi nga nila, since oily skin ako, tawag dito, sorry, teka lang. Ang sarap ilagay niya sa mukha. Kasi parang, ang ano nung amoy. Tsaka parang ang lamig. Ang lamig niya, in fairness. I like this, ha. Sana okay siya, at sana mawala yung breakouts ko. Pero alam nyo guys, nung tinry ko kasi siya nung isang araw, yung coconut oil lang, feeling ko ang ganda nung effect niya sa skin ko, eh. Feeling ko lang naman, ha. Tsaka parang medyo natuyo. Ito, oh, yan. Ang pula niya nung isang araw, parang pwede ko na siyang tirisin, diba? Sorry, ha. Sorry sa mga kumakain dyan. Oy, ang sarap. Parang ang lamig, guys. Talaga pala ang lamig ng peppermint, no? Yun ba yung malamig? Oo, ang lamig niya sa mukha. Ang sarap. Ay, ang sarap. Ang sarap niyang i-massage sa skin. Ay, anak ko ba naman kunin yung microphone? Tapos sa mata. So, ayan, nakita niya medyo oily pa dito. Pero dito sa skin, hindi na masyado. Di ba ganun kadali siyang na-absorb? Siguro mga wala pang 1 minute, guys. So, ngayon, since medyo napatapang ko ata yung peppermint ko, ayan, tingnan mo, medyo mawala dito. Dagdagan natin ng coconut oil. Kasi hindi pa naman siya puno. Hindi ko talaga siya pinuno kasi para may room pa siya para mahalo ko. So, coconut oil tayo. Ayan. So, punuin na natin siya. Ayan. Huwag pala masyadong puno kasi baka tumapon. Sayang naman. Ayan. So, diba? Lagyan ko na lang to ng label. Kasi hindi ako maglagay-lagay ng label. Dahil madalas din, nakakalimutan ko kung ano yung mga pinaglalagay ko. Kasi sa totoo lang guys, mahilig ako mag-recycle ng mga lalagyanan. Especially pag mga ganitong klase ng glass. Kasi diba sayang naman. Pero wala akong available ngayon na bottle kasi hindi ko pa nga maubos-ubos yung mga ganito ko. At hindi naman siyang mihiyang sa akin. So, ayun. Diba? O, diba? Pwede na rin siya sa hair. Kasi, coconut oil is good for hair din, diba? So, ayun. Ilalagay ko yung sa susunod na mga clips yung magiging result niya. So, this is my first night to try it. Let's give it 7 days. Okay? So, tomorrow magta-try din ako at i-film ko yun para meron din tayong reference kung ano yung naging improvement niya sa akin. Pero yun nga, sabi ko nga sa inyo, yung coconut oil alone, na-try ko na siya ng ito lang. So, parang medyo na-impress na ako sa result niya. So, let's see, tomorrow, ngayon, tinry ko with tea tree and peppermint. So, tomorrow, itry ko naman ulit itong serum na ito, okay? So,
mag-share na naman ako sa inyong bagong idea. And if nagustuhan mo itong video na ito, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell button para updated ka sa aking mga future uploads. And please don't forget to like, share, and comment on my videos. So thank you for watching and see you again on my next one. Bye!